Smile! Smile yun! John, go! Si Smile yun, dali ako. Bisan pa ang nagtulad sa rin. Wala makimula lang sa lakuntungan may tanamit ang nagtulad. Ah, didota. Uy, hindot kay Lai! Basin kaluparo. Uy, di, taw-taw na sa mayan ko na. Dali ba, picture sa ko na! Smile! Smile yun! John, go! Si Smile yun, dali ako. Humay! Tara ka, Jong! Picture ka, Jong! Abi man ako nagkugon. Ala, Kaibigan, dito tayo sa bundok sa Tulungan mo. Luwe Kalakas o Upper Kalakas na to. Uy, natlagay sila gubay. Marami tayong nakikita Ay, dito. dito ko sa kuan. Si Amigo Jungjong. Amigo, Si Libgos. Ayan o, ayan o. Grabe, humay. Ninyo, uy. Luso. Dito ka, kay dito ko lang ko ng ladi. Dili ko, huy, ako bisan pa ang nagtulad sa rin. Wala makimula lang sa lakuntungan may tanamit ang nagtulad. Ah, didota. Uy, hindot kay Lai! Basin kaluparo. Uy, di, taw-taw na sa mayan ko na. Naami sa wara-wara. no, so ani ang ato ang modunit ani na address si Juan. Isa ning bag. Yatra mo picture god. Ano mo ang cloud? Ah. Saan man siya panan ba ato? Thank you. Wala le. Ang sikbit ako sa cellphone. Balik ka to. Atras ba jud? Kay di maklaro na oh. Si atras ba biro? Pero atras pa. Si atras ay nagdingi dito sa ubos. Wa tagan tayo nila. Abot pa dito. Sir, pangaw. Dunyak labong. Dok labong niya. Ama mo binya video lang. Ato pa. Jong. Kaning ato kumatagan ni siya. Ini sa tamupan pa ko ubok na sa isa panpan. Ay na balik ka. Mahangir na. Mahangir na. Sige, go. Balik. Tadapit. Pangay dito. Yung mama talon mo tron mo. Adi sa pagduduwa ng kuya. Makakuha na makalupa ilan din. Ato pa si Barney pagangay dia. Tadapit pulpit dinhi. Buwan niya pagbabaan mo penny. Kurang mo na to. Kaya kayo doon mo kayo nakita po libinis. Pero yun siya kaning balaya. Wala pag yun nindot eh. Mas pinagin na penny siya. O kani mo nindot kayo unta kung wala pa yun yung balaya. Mga anak. Una kong patagon. Pero kung kana dili kung kana may atong diha ta mo ubok paana yun ang resulta kato kakakana sa padulong dito din diha ang kuan O diya kana may pahulayanan. diha ang atong result oh depende Motor. ta pinigi pero Doon na tangan mo.